Welcome back to my channel. Gusto niyo po bang malaman kung paano po maglagay ng thumbnail sa inyong video? Kung gusto niyo pong malaman at matuto, please panoorin niyo po ang aking video hanggang sa matapos. Tuturuan ko po kayo kung paano gawin ito. Ayan, bago ko po umpisahan ang aking video, kung hindi ka pa po nakaka-subscribe sa aking channel, please subscribe and click the bell button para ma-notify kita and para updated ka rin po sa aking mga video na i-upload. Hi guys, ngayon ituturo ko sa inyo kung paano maglagay ng thumbnail sa inyong video sa YouTube. So, pupunta lang tayo sa Chrome. Then, type lang tayo ng www.youtube.com. Press. Nakikita nyo po ba itong tatlong tuldok sa taas? I-press po natin yan. Then, desktop site. Lagay. Ang hina ng signal ko. Then, makikita nyo po itong uploaded na to, yung sa video. Yan, press po natin yan. Kita nyo po yung upload video. So, click natin. Paga. Ayan. Select files po. I-click natin. Punta tayo ng documents. Hanap tayo ng video na pwede natin i-upload. Ito. Yun po yung i-upload natin na video, kung ano po yung i-upload nyo. Then, yung cover ng video nyo, yung picture cover. Yan po, nakita po nyo yung upload thumbnail. Yan. Click nyo po yan. Bagal. Yan. Pili lang ng cover. Or ito na lang cover ko. Then, yan. Kita nyo po yun. Yung picture. Ayan na po yung magiging cover nyo sa video nyo. Then, ito po yung title. Dito po natin lalagay yung title natin. Ano yung nalagay ng title. So, ilalagay kong title as channel. Ayan. Tapos, may mga description po dyan na ilalagay about sa video nyo. Then, dito naman may mapagpipilian kung yung video nyo is para sa mga bata or hindi. Ayan. So, ayan. Kung allowed pa or hindi yung mga bata. So, after po na gawa natin yan, next na po tayo. Punta na tayo sa next. Then, wala naman tayong mailalagay dyan. So, next ulit. Bagal ng internet ko. May mapagpipilian dito kung yung video nyo is private, unlisted, or public. So, i-click ko yung
public. Tapos may schedule din siya kung kailan ipapublish yung video nyo. Ayan po, may schedule siya. Yan. Pero sa akin, hindi ko na ilalagay ng schedule. So, doon lang ako sa automatic na siyang ipapublish. Ayun po. So, publish. Click natin yung publish. Antay natin. Ayan, completed na siya. So, pupunta tayo sa channel ko. Ayan na po. Ito na po yung channel ko. Punta tayo sa channel ko. Tingnan natin. Ngayon na po siya. Yan na po yung cover. Ayan, sana po may natutunan kayo kung paano maglagay ng thumbnail sa video nyo. Ayan. Ayan, napakasimple lang po, napakadali lang. Sana po may natutunan po kayo kung paano maglagay ng thumbnail. Ayan, natapos na po ang aking video. So, sana may natutunan po kayo and sana nakatulong po ito sa inyo kung paano maglagay ng thumbnail sa video. And maraming salamat po sa mga nanood. And kung nagustuhan niyo po ang aking video, please like and share na rin po ng video. At kung nagustuhan niyo po ito, please comment po kayo para masagot ko po and magbigay na rin po kayo ng katanungan. And maraming salamat po sa mga nanood ng aking video. Hanggang sa next video ko po. See you po and maraming salamat. Bye-bye!